Matagal ko nang gustong gawin 'to. Yan, matagal ko nang pinag-iisipan kung paano ko gagawin 'yan. Tapos nag-save pa ako sa IG ko. At ngayon, ita-try na natin siyang gawin. Mag-start tayo sa base. Nakapag-primer na ako. Gagamitin natin 'to. Tinted sunscreen ng Fresh. Nung una, ayaw kong gumamit ng brush kapag nag-a-apply ako ng base foundation, basta ganyan. Kasi 'di ba, di nga ako maalam gumamit ng brush. Pag ganon. Mas napansin ko talaga, maganda yung coverage na base kapag brush ang gamit. Unlike kapag sponge yung gamit mo, na-absorb ng sponge yung product. Try ko lang patungan ng konting ganito. Kasi wala lang. Grip ko lang. Bago mag-set ng face, mag-conceal. Next, we're going to do our key line. Kasi kailangan pakak yung key line natin. Dilaw. Okay. Dilaw yung eyeshadow. Hindi mag-eyeshadow ng dilaw. We'll do the kanan first. Are you in? Of course. We're going to take this color. Anong eyeliner to? Okay, naremedyahan ko. So, binura ko siya. Inulit ko bale yung eyeshadow. So, ganyan na siya ngayon.
Yan na lang. That's the list that I can do. And gagawin ko naman siya sa kabila. Off-cam na. Kasi ganun din naman. Okay, alam ko hindi sila pantay, pero hayaan nyo na. At least nakapag-eyeliner. I'm so proud of myself. You know what? Embrace our ilong, okay? Kung katulad kitang pango ang ilong, embrace it. Huwag ka nang gagastos sa mga, ang tawag doon, rhinoplasty, chu. You know, ginawa ko ni Lord na ganyan. Embrace it. Ako, I embrace my nose. But I'm just contouring it because, nagme-makeup tayo. Next, what are we going to do? We're going to put the blush on. Huwag niyo akong tatawanan, nasira na yung ano ko. Tchanan!